Mag-unbox tayo ng Xiaomi Redmi9T. Pero nagamit ko na siya. Papakita ko lang sa inyo kung ano kagandahan ng Redmi 9T. Ayan, sa box pa lang makikita niyo na. 6,000 mAh siya. Diba? Sa halagang 7,990. Walang siya dito. Pero as of now, nasa 8,300 na siya. Yung price niya. Tingnan na natin ha. Tadaan! Saka nalagyan ko na rin siya ng case. Ito na siya. Redmi9T. Na merong quad. Sa 48MP main camera niya. Ito. Meron din po itong 8MP front camera. Sa front naman siya. 8MP siya. Tapos yung sa macro camera niya is 2MP. Tapos yung sa depth sensor niya is 2MP din. Ayun. Ano nga ba ang maganda kay Xiaomi Redmi9T? Ayun, 6GB RAM and 128 ROM na rin ito. Tingnan niyo naman, sa sobrang dami yung apps niya. Konti pa lang yung nababawas sa kanya. Parang wala pa siya sa 1 ito. At saka ang gandahan dito, may mga naka-installed na rin siya ng apps. Application. Hindi na makakadagdag na storage natin. Ito yung mga application na naka-installed. Meron na rin siya WPS Office. Kung mahulit tayo mag-edit, meron na rin siya. Tapos yung sa ano pala niya, yung sa brightness niya, naka-auto brightness siya. Pwede natin yung auto. Para kapag sobrang liwanag, yung liwanag rin ang kusa yung cellphone natin. Tapos, ayan. Ito pa yung isang maganda siya, Xiaomi Redmi9T. Meron tayong Mi Remote na tinatawag. Itong Mi Remote kasing ito is, ang purpose nito is pwede na natin gamitin remote yung cellphone natin. Kahit di na tayo bumili ng universal na remote. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ito yun. Yung sa remote natin. Set up lang natin siya, i-on lang natin yung sa remote niya, mag-a-add tayo ng remote. Tapos, isa-search lang natin, halimbawa, kung ano yung appliances na meron tayo sa bahay, halimbawa, TV. Search lang natin kung anong brand ng TV natin. Halimbawa, Sharp. Ayan. Punta na tayo sa Mi Remote. Tapos mag-add ng remote. Kunyari sa TV. Search natin kung ano yung brand ng TV. Siyempre, make sure na i-on natin yung TV. Pagka-on, connected na. I-purge lang natin siya.
Then, pwede na natin kontrolin yung volume niya up and down. Pati yun sa liwanag niya. Pwede natin kontrolin. Pwedeng maliwanag, pwedeng malabo. Meron pa tayong tinatawag na dust Depende sa duster. gusto natin. Ang ginagawa naman ng dust duster na to is nililinis nito yung mga alikabok ng speaker natin. Hanapin lang natin sa settings yung additional settings. Tapos, dito tayo sa clear speaker. Tapos, ipi-play lang natin siya ng 30 seconds audio para malinis yung speaker ng cellphone natin. May lalabas lang sa kanya na sounds. Yan. Parang may sunog, diba? Ito yung naglilinis ng cellphone natin. Ang purpose nito is para linisin ang speaker ng cellphone natin. Ito rin yung isa sa nagustuhan ko sa cellphone na to. Ito nga dun sa ang maganda pa dito para sa mga gamer, meron na tayong game turbo na tinatawag. Ipakita ko sa inyo. Punta rin tayo sa settings, tapos special features, tapos yung game turbo. Tapos i-add lang natin kung ano yung gusto natin i-add na games. Halimbawa ito, dust setter. Open natin siya. Tapos lalaroin lang natin. Naka-open na yung data ko. Ito yun. Makikita nyo na dito yung kapag may magko-call, saka sa FB, dito nyo na makikita sa gilid. Kapag may nag-message sa atin sa FB, may nag-notif, o kaya may nagko-call, dito nyo na makikita sa gilid. Tapos, pwede na tayo maglaro ng walang story. Ganun lang siya. Saka isa pa naka 6,000 mAh pala siya. Sa observation ko dito is parang 2 to 3 days siya bago malobat. Yung 6,000 mAh natin. Tingnan natin yung about. Pero depende pa rin yun sa paggamit natin. Para makita natin yung all specs. Ayan. Yung RAM niya 60. Tapos yung internal niya is 128GB. Tapos yun niya, yung sa battery niya. Yung sa battery niya is battery and performance. Sa observation ko dito, sa binili ko siya ng Friday. Tapos Friday ng gabi ko siya na-charge. Tapos parang nalobat siya is Sunday. Pero may natira pa siyang 25%. Parang ngayon lang kasi kinarge ko siya ng Wednesday ng gabi. Tapos ngayon is Saturday na. May natira pa siyang Saturday ng gabi na. May natira pa siyang 22% ngayon. Pero sinacharge ko siya mga pag about 10 to 20% na yung cellphone natin, charge natin yung cellphone. Patayin natin bago natin i-charge. Ang purpose nito is para tumagal ang buhay ng battery natin. Ayun, sa security naman, ang fingerprint pala nito is dito sa gilid. Pakita ko sa inyo. Pinatay ko muna siya. Tapos, bago nyo pala ipasok yung fingerprint, is lalagay nyo muna siya ng temporary pin. Yung temporary pin na ito is purpose nito is para pag hindi gumagana yung fingerprint natin, ang pipindot pa rin natin yung temporary pin natin.
I-reboot muna natin. Ayan. Sabi dito, use password or fingerprint. Fingerprint. Para mabilisan. Fingerprint yung gagamitin natin. Boom! Sobrang bilis lang yan na open. Seconds lang. Gamit ang side-mounted fingerprint. Para seconds lang, bukas na yung cellphone natin. Ngayon, naka-Qualcomm Snapdragon 662 na rin to para sa mga gamers. Mas mabilis siya kesa sa ibang cellphone. Sa Gametest, ayan, naka-data lang tayo dyan. Data lang yung gamit natin. Tingnan natin. Smooth bang gamitin? Yes. Very smooth. Tapos, ang kagandahan dyan, kahit sa loob ng bahay, nakapaglaro siya. Gamit ang data lang. Pero yung SIM na gamit namin is yung bago, yung dito SIM, kung alam niyo yun. Kasi meron na siyang 25 gig. Kapag bumili tayo, 239 pesos lang. Meron na siyang 25 gig. Tapos, pantawag sa dito to dito. At saka, free text to other network. 300 minutes call to other network. Ayan. Nakailang araw na ako. Siguro mga 1 week mahigit na. Meron pa rin siyang natira na 14 gig. Okay naman yun sa data niya. Sa gaming niya, smooth naman siya. Di ba naglalag? Hindi naman. Okay lang. Yan, okay na. Medyo nakita nyo na yun sa game test natin. So far, okay naman siya. Parang wala naman akong nakitang lag sa kanya. At ayan na po yung kabuang specifications niya. Sa mga hindi ko po nasabi, pakibasa na lang po. Maraming salamat sa patunood mga ka-LJ. Abangan ang susunod ko pang video at mga tutorial. Thank you very much.